Sa isang maliit na binhi, nagmumula ang isang matayog na punong kahoy. Sa mga simpleng hakbang, nagmumula ang dakilang pagbabago. Ganitong klaseng inspirasyon ang dala ng proyektong Lawa at Binhi sa libo-libong Bicolano. Sa likod ng proyektong Lawa at Binhi ng DSWD, nakita ng mga Bicolano na kahit sa harap ng mga hamon, may liwanag na nagbumula sa pagkakaisa at pagkilos. Ang proyektong ito ay naglalayong hindi lamang magbigay ng sagot sa kakulangan ng pagkain at tubig, kundi lumikha ng mas matibay na kinabukasan para sa bagong Pilipinas. Ang Lawa at Binhi, o local adaptation to water access and breaking insufficiency through nutritious harvest for the impoverished, ay nagbigay ng oportunidad sa halos 4,772 beneficiaries mula sa mga probinsya ng Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa ilalim ng Cash for Training and Work Program, tumanggap ang bawat isa ng 7,900 pesos. Isang suporta na nagbigay daan para sa bagong simula. Malaking naidagdag sa amin. Yung kinita namin doon sa trabaho na yung 20 days na yun. Malaking tulong sa aming pamilya para mabawasan yung gastos, makadagdag sa panggastos sa pangangailangan ng pamilya namin. Dahil sa Cash for Work ng DSWD, isa kami sa napili na bigyan ng project ng Lawa at Binhi. Tapos ito ang naging trabaho namin, yung gumawa ng lawa. At the same time ay ginawa namin ng fish pond. Nagkayaw na po kami ng gulay dahil na kami mabakal sa palengke. Nagkaka-supply naman kami sa ibang mga tindahan. Dito sa amin sa Barangay Asuncion, talagang maraming bata na mga malnourished. Magandang nakapasok ang Lawa at Binhi dito sa amin dahil yung mga gulay ay binibigay namin sa kanila pang suporta sa mga bata. Nakabili po kami ng bigas para sa pamilya, tsaka pinansyal din para sa pag-aaral ng mga anak. Tinuruan po kami kung paano magtanim, kung paano mag-alaga ng tanim na namin. Itong programa ng Lawa at Binhi, isa itong magandang exercise para dito sa atin kasi napakaganda nito at hindi lang dole out ang bigay ng pera. Ito ay sustainable na pagkakakitaan ng tao. Ang Lawa ay nagdala ng tubig sa mga lupang dating tigang. Sa kabuuan, 38 water facilities ang naitayo kabilang ang 12 small farm reservoir at 26 na mga balon na may kapasidad na higit 72,605 cubic meters ng tubig. Kasabay nito, ang Binhi ay nagbigay buhay sa 145 community gardening sites na may lawak na 105,116 square meters. Ito pong lugar nito ito pong tinatawag namin na Idealand. So 5 years siya na hindi siya na mas malaking bagay po na itong lawa po namin kasi yung lahat dito na gauma, doon po kinukuha yung tubig. Tapos yung sa garden din po namin, doon po kami kinukuha ng tubig. Pwede siyang igiban, pang-dilig din dyan. Kasi presko po yung tubig na gumagaling sa puso. Nakapagbigay kami ng mga gulay doon sa daycare. May daycare kami at yung daycare na yun is katunayan ngayong araw nagpipiding sila. Sa bawat balon na hinukay at sa bawat binhing itinanim, isang kwento ng pag-asa at pagkakaisa ang nabuo. Ang mga kamay na nagtulungan ang nagdala ng bagong sigla sa lupa. Ang binta namin dito, pag naghahati-hati na kami, nakakatulong din ito, nakakabili sila kung anong mga school supplies na sa mga bata. Pagka halimbawa masama ang panahon, ang hirap ng ulam, kung hindi makakapagpadagat, wala kang mabibiling isda. Yung gulay naman, napakamal. Pero pag ditong nagkaroon kami ng proyektong ito, meron na kaming mapagkukunan na nandito pa lang. Noong Agosto, ipinagdiwang ng komunidad ang ani na umabot sa 20,324 kilo ng gulay. Ang mga aning ito
ay nagbigay ng pagkain para sa 4,773 na pamilya at nakapagbigay din ng kita sa pamamagitan ng pagbebenta sa mga lokal na pamilihan at sa Kadiwa Market Event. Nagde-deliver po sila sa mga gulayan, sa mga tindahan po, sa palengke, tapos po sa mga yung bahay-bahay pag may nag-order. Ang proyektong ito ay hindi lamang para sa kasalukuyan. Itinataguyod nito ang pangmatagalang seguridad sa pagkain at tubig sa harap ng banta ng pagbabago ng klima. Sa suporta ng mga LGU at ng komunidad, sinisigurado ng Lawa at Binhi na ang bawat taniman at imbakan ng tubig ay tatagal para sa mga susunod na henerasyon. Alam nyo, dito sa ating lugar ay bagyuhin, no? So may mga panahon na wala tayong makuhanan ng pangulam. Another source na rin po of income kasi pag walang naglalaot, siyempre obligado na bibili sila ng mga taga-tabang na isda. Sa totoo lang po, pag gumabagyo, napakalaking epekto. Ang hirap kung saan kami, alimbawa lalo pag malalakas na bagyo yan, wala kami mapagkunan. Pero nung may Lawa at Binhi, hindi na kami masyadong problema kasi, bagyo, walang ulam, punta na tayo ng garden, maglilinis tayo, tapos kung ano yung pwedeng anihin doon, kukunin natin, hati-hatiin. Ganun po yung nagiging sistema. Kung ang isang maliit na binhi ay kayang magpatubo ng punong nagbibigay lilim, anong higit pa ang kayang likhain ng isang komunidad na nagtutulungan? Masasabi ko po na sufficient na kami kasi napakalaking pagbabago dun sa pamumuhay ng mga miyembro. Marami dun sa aming community, even than yung sa mga nearest barangay, na nagtatanong na sa amin kasi gusto na nila, sabi, paano kami magkaroon yan? Pwede ba kaming sumali sa grupo ninyo para magkaroon ng, makasali kami sa ganyan kasi nakikita nga nila na yung grupo buo at bukod pa doon, nakakatulong kami doon sa community. Dati top-notcher kami sa malnourished na mga bata dito sa Bilog na Catanduanes. Ngayon po, yung pagpasok ng Lawa at Binhi, dati pakatlo na lang kami. Tapos unti-unti pampito, medyo nabawasan yung mga malnourished. Kumbaga lahat kami involved. Ito yung layunin nitong proyekto nito. So ang naging sa amin, kailangan pangalagaan din namin kasi isa kami sa nabibigyan ng benepisyo ng proyektong ito. Bigyan natin ng halaga yung pagbibigay ng atensyon ng gobyerno sa atin para hindi sila magsawa na tayo magsasaka ay matulungan na makaahon din sa ganitong buhay. Maganda po yung naitutulong, maganda yung balik. Hindi lang para sa amin, kundi para sa gobyerno. Hindi na kami magiging palaasa sa gobyerno kasi mayroon na kaming pinagkukuhanan. Ang taos-puso naming pasasalamat sa DSWD dahil isa kami sa napili na ang bayan ng Higmoto ay maging beneficiary. Ako po ay lubos pong nagpapasalamat sa namumuno ng DSWD at yung sa Lawa at Binhi dahil malaki pong tulong nila sa amin. Katulad sa aming mga mahirap, mga magsasaka, yung mga mangingisda. Napakalaking bagay po nang naibigay sa amin ng Lawa at Binhi. Maraming salamat at tayo nagkaisa para at nagkabuklod-buklod para sa isang proyektong maganda ng DSWD. Tunay na makapangyarihan ang pagkakaisa sa proyektong Lawa at Binhi na patunayan ng mga Bicolano na kahit maliit ang simula, may kakayahang makamit ang malaking tagumpay. Sa patuloy na suporta ng DSWD at ng komunidad, tiyak na maaabot natin ang isang masagana, matatag at maliwanag na bagong Pilipinas.